Cheers at mga ka-Pilipinay. So, good morning sa lahat at good morning sa buong Pilipinas. So, kahapon po, off-duty natin at siyempre, bumabag yung birthday natin kahit pa paano, naipag-iwang pa rin po natin. So, sa lahat po ng mga nag-view at nagpahapot ng pagbati at nagpa-advance din ng pagbati sa aking karawan, maraming salamat po sa inyo lahat, lalo-lalo na sa mga merchandiser natin at kay Abe, ating Lodi. Ha? So ngayon, nandito po ako sa tulay na banda na dating gawin. Dito po ako nag-uusap. So tingnan natin, nakikita po natin ang baba ng ating tulay na may tubig po ang ilog natin ngayon. Rin, no? So bago po ang lahat, sa mga hindi po po nag-update at gusto mapanood ang ating video, press lang po ang notification bell natin at Joseph Gutierrez at pati-subscribe na rin po kung inyo po maibigan ang ating video para po update tayo lagi sa ating video na ina-upload. So, may bagyo pa rin po tayo at malungkot po na isipin at malungkot po para sa akin dahil may tinamaan naman po lugar at nasentuhan po at dundumaan at marami na apektuhan sa mga kababayan natin sa Albay, sa Pawing Bicol po. Marami po, napanood ko po sa balita. Grabe po talaga ang hangin. So dumalangin, sa dalangin po sana tayo na sana po wag na magtuloy-tuloy ang bagyo na to at lumabas na po sana ng ating bansa. Tawa po ng Diyos na dito sa atin sa Pampanga ay medyo okay naman po kahit pa paano po. At nailikas po ng ating gobernador yung mga dapat ilikas at ilipat po sa mga dapat palagyan muna para maging safety po sila. So nag-anunsyo rin po at nagbigay ng update ang mahal nating gobernador kahapon ng Pampanga na si Governor Dennis Binelda na kumari at pakiusap niya sa lahat ng mga negosyante at establishmento malalaki na katulad po ng mga malls na kumari pauwi na lang muna at sakripisyo na magsara muna sila, kumari lang po yun na pakiusap na po yun para po sa kaligtasan ng mga kanilang mga empleyado at trabahante. So ngayon po, papasok na po tayo ng duty at kung ano po yung makukuha nating update ngayon sa maghabon na ito dahil ngayon maulan na panahon pa rin po at ang bagyo ay narito pa rin po. So kumabati po ako ng magandang umaga sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko NGO riders at mga ka-59. At muli po tayong mag-update kung meron po tayong makukuha sa maghapon na ito. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. At mga kapitinay, lakad na naman po at ikot ng konti. So nasa harapan po ako ng Nepo Mall at tuloy po ang operasyon ng Nepo Mall na ngayon at marami pong nakaparking na sasakyan niya, no? At marami po siguro pumupunta ngayon sa mall pero ang traffic natin is normal lang po, wala naman pong traffic ngayon sa kalsada katulad ng nadaanan natin kasi mula kami, no? Wala
So, ayun, punta muna tayo siguro para mag-visit at punta niya doon yung kinaka new point yan, yung malaking building po na yan. Yan po yung new point. Visit muna po tayo at magpasalamat tayo sa kapon na kahit pa paano nakaraos yung ating karawan November 1. Salamat talaga sa lahat at lahat ng mga bumati po. Dito tayo sa simbahan na dito sa Santa Rosario kung saan tayo mag-visit. So nasa harapan po ko ngayon ng Holy Angel University kung saan ito yung side lobby nila, entrance exit. Ito naman po yung daanan. Dati pagka pangkaraniwang matraffic po dito ang bilahag, pero ngayon maluwag po, wala po tayong nakikita ng gano'ng sasakyan, di ba? Huwag po siguro na nagkaroon tayo ng bagyo. Ayan, pero ngayon ulit punta tayo na punta tayo sa sidewalk daan ito nga mga NGO, mga writers at mga kapitinahin. Kahapon po, malungkot man, nakakalungkot na may mga kababayan tayo na nasentrohan ng bagyo na hindi akalain nila na biglang doon sa kanila sesentro ang bagyo nato. Sana, wala na talaga to at lumabas na ng ating bansa. Para, visit muna po tayo. Visit muna ako ha, mga ka-NGO, mga riders at mga kapitinay na para magpasalamat muna tayo sa konting kahit na papano nakaraos yung ating birthday. Para. Paano nakaikot sa palibot ng Nepo at sa Maguindo sa mga kalsada. Maganda na din mga ka-NGO at mga riders at kapitinahin. Pauwi na naman po, gaya ng dati. Dali na po ng duty. So, dito po ulit sa kulay ng pagdan. So, kanina po, nung pagpasok natin, maulan pa rin po yung panahon kanina. Pero nung mga bandang bago man ang hali po, nagpakita na po ang araw. At sana po, tuloy-tuloy na. Ang bagyo po ay wala na po sana para po yung mga kababayan natin na naapektuhan po ng bagyo sa gawing Albay at Bicol, malungkot mang isipin na sila po ay dumanas na parang matinding pagsubok sa buhay dahil